Happy New Year everyone! For today's video, magluluto po ako ng sardinas na may sotanghon. I hope you like this video. Sana nabigyan ko kayo ng tips para sa mga budget na ulam pampamilya. And please subscribe. Maraming salamat. Enjoy watching and keep safe everyone!
Optional na po ang paglalagay nyo rito ng nilagang itlog, crispy garlic, at onion leaves.